to rise from the ashes. Yo, yo, yo! What is up, everyone? Tito Bob's Motovlog here. For today's video, magpapalit ako ng gulong, guys. Eto yung gulong, oh. Suot ko siya ngayon parang hula hoop. So, nabili ko tong gulong, guys. Second hand lang. Pero, bago pa to, guys. Galing ito sa 2020 model na R3. Less than 1 kilometers pa lang yung tinakbo ng motor niya, eh nagpalit na kaagad siya ng gulong. So goods na goods pa ito, guys. Hindi ko na sasabihin yung halaga, pero hindi siya mahal, guys. Napatipid talaga ako. Hindi ko naman talaga kailangan ng mga mamahaling tires. Hindi naman ako professional like malakas mag banking or ano ba yan, basta okay na tong ganitong gulong. Satisfied na ako basta hindi pa siya kalbo or what. Yung gulong ko kasi ay 20,000 na yung tinakbo niya, so kalbo na talaga siya, guys. Kailangan ko na siyang palitan kasi delikado na. Di na siya dumidikit sa kalsada. So yun, may shop dito, guys. Dito ko na lang papalitan yung gulong ko. Okay. A few inches later. Yo, yo, yo. So yun, guys, tapos na akong magpalit ng gulong sa R3 ko. Dahan-dahan lang takbo ko kasi basa yung gulong ko. Tumatasik kasi sa likod yung basa, guys. Wala akong rear fender. Tapos puti pa yung suot ko. By the way, uuwi muna ako saglit kasi nakalimutan ko palang magsapatos. Nakachinelas lang pala ako, guys. Yun, no? So magsasapatos muna ako, guys, kasi pupunta ako kina Mr. Marley Motovlog. Bigla nakalimutan ko yung gloves, guys. At bobo mo talaga, Tito Bob. Yung gloves ko naiwan. Babalikan ko muna saglit. Kabili na akong gloves. Tanga talaga ni Tito Bob, guys. Naiiwan yung gloves. After ko magsapatos, punta na ako sa bahay ni Mr. Marley Motovlog. Ipapahiram niya sa akin yung GoPro mic adapter niya. Di niya ginagamit yung GoPro mic adapter, guys. Nakatambay lang daw kasi doon sa kanila. Kaya ipapahiram niya muna sa akin. A few moments later. Yo, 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 we're back, guys. So nakapagsapatos na ako. Papunta na ako sa bahay ni Mr. Marley Motovlog. And shout out nga pala sa nakasabay ko kanina sa shop nung nagpalit ako ng gulong. Shoutout sa naka-NMAX na nagpalit din ng gulong niya. Pinicturean niya yung sticker ko sa harap. So shoutout sa'yo. Wait lang. Bakit parang iba yung feeling ko sa gulong? At parang natatakot ako. Parang kusa siyang lumili ko. Baka sobra lang to ng hangin. Hindi ako sure. Naku, maambon na. Guys, kung bago pa lang kayo sa channel ko, welcome sa channel ko, guys. Please subscribe, like, share, and feel free to leave a comment. Pero kung dating subscribers na kayo, welcome back sa channel ko, guys. At salamat talaga sa lahat ng mga sumusuporta sa channel ko. So guys, pag umabot tayo sa 1,000 subscribers, may surpresa ako para sa inyo guys. Kaya abang-abang and subscribe. By the way, sa mga nagtatanong kung saan galing yung audio ko, disclaimer lang, hindi sa GoPro galing yung audio na naririnig nyo sa mga vlog ko. Gumagamit lang ako ng cellphone na may audio recorder, tapos lumang earphone lang. Nire-record ko lang yung voice ko, tapos isinisync ko lang sa video para magkatugma yung video ko at saka yung audio. So ganun lang yung ginagawa ko, ini-edit ko lang sa laptop ko. That is why itatry natin gumamit ng GoPro mic adapter para hindi na tayo gumagamit ng cellphone at saka earphone para sa ating audio. So kapag may GoPro mic adapter na tayo guys, eh diretso na yung audio sa GoPro. So hindi na ako kailangan mag sync pa ng audio sa video ko. So diretso ko na i-edit yung mga video ko na hindi na kailangan pang mag-effort doon sa audio. Maarte kasi yung GoPro guys, hindi siya compatible, or isa lang talaga yung compatible na mic adapter guys sa GoPro, yung GoPro mic adapter lang talaga, and nabibili yun sa halagang around 3,000 to 4,000. So ganyan siya kamahal guys, tapos adapter lang, maliit lang siya na adapter. Kaya nagpapasalamat ako kay Mr. Marley Motovlog dahil ipapairam niya yung GoPro mic adapter niya sa akin. Iti-testing ko muna raw, kasi plano ko kasing bilhin yun sa kanya guys, pero sabi niya hiramin ko na lang muna daw. Sabi niya hindi niya pa nagagamit yun ever since nung nabili niya yun. And umorder na ako sa Shopee ng mumurahing microphone lang na compatible siya sa GoPro mic adapter. Sa halagang 100 pesos lang. Grabe, traffic! Woo! Guys, masama yung panahon guys. Sana hindi umulan. And tip lang guys, pag tinanggal yung gulong sa motor nyo, and after na mabalik yung gulong sa motor nyo guys, huwag nyo muna diretsong ibiyahe yung motor nyo na hindi pinapump yung brakes, kasi lalambot yun guys, and magkukos yun ng accident kasi hindi mo alam na soft or parang malambot pa yung mga brake nyo. So hindi siya kakagat yung caliper nya, mawawalan ka ng brake saglit guys. So ipump nyo muna yung mga brakes nyo before nyo i-drive, after matanggal yung gulong or after mabalik. Alright, para iwas disgrasya. Kasi ilang beses na ako nagkaganyan noon guys. Buti lang hindi ako malakas magpatakbo. So nakapag-engine brake lang ako. Hindi ko nawalayan na malambot yung brakes ko, hindi ko makagat. So yun yung nangyayari guys. So ang gagawin nyo lang ulit ay ipapump yung mga brakes. So i-brake nyo lang, brake before nyo i-on yung motor at patakbuhin. So make sure na kumakagat yung mga brakes nyo. And eto na, magsha-shoutout na tayo. So yun guys, unang-una gusto ko munang i-shoutout sina Justin Logroño, J Mark Logroño at si Pareng Taguro Logroño. Nag-send sa akin ng video si Justin Logroño na nanonood sila ng mga video sa channel ko. Kaya maraming salamat sa support guys. At eto yung sample na video na sinend ni Justin Logroño sa akin. And shoutout din kay Mike Abier. Nag-send din siya ng video sa akin na nanonood ng video sa channel ko. Thank you so much sa support, Mike Abier. Shoutout sa iyo. And ito yung video niya guys na sinend niya sa akin. Lahiran ako, bro. Alright, shoutout kay Ronel Boston Rukina, shoutout kay Vanessa Sasuman Rukina, and shoutout sa girlfriend ko na si Amor, shoutout kay Serge Pasamante, shoutout kay Elvin Carl Gonzalez Paterno, or sa mas kilala na Mr. Marley Motovlog. So like nyo rin yung page niya, guys, and subscribe din kayo sa channel niya. Shoutout din kay Iki Gonzaga, siya yung nagbenta ng gulong na binili ko na second hand lang. Shoutout kay Daryl Busalanan Villariel, si Mr. Sanaol, and shoutout kay Romer Anyora Villan. Shoutout din kay John Emmanuel Evangelista Pinales, and shoutout kay Lester Abapo, and shoutout kay Peacelet Official. Thank you sa support, master. Shoutout kay Joseph Sara Cafe. Naalala ko tong place na to, dito unang nadisgrasya yung, dito yung unang disgrasya ko. Yung may mga buhangin, no? Nadulas ako sa buhangin. Raider pa yung motor ko noon. Yun yung unang bagsak ko sa motor ko, guys. Raider yung gamit ko. Kasi may sasakyan or may jeep na biglang nag-brake sa harapan ko. Magbababa siya ng pasahero. So ayun, nagulat ako at na full brake ko yung harapan ko, tapos may buhangin. Semplang si Tito Bob. A few inches later. Sige, Kel, i-shout out ka, Kel. Lamat, lamat. Yun, guys, so nakuha na natin ang GoPro mic adapter na pinahiram ni Mr. Marley Motovlog. Thank you very much. Napakabait talaga ni Mr. Marley Motovlog, guys. Kaya subscribe din kayo sa channel niya, guys, at sa Facebook page. May mga video rin kami dyan na nagra-rise yung R3 Mindanao. So right now, uwi na ako. And impression ko sa bagong gulong ko na bago na medyo hindi bago. Basta bago. Okay naman yung gulong, guys. Masarap siyang i-maneuver. ₱200 pero 1 bar lang yung nadagdag. So mas prefer kong dumaan dito sa diversion kasi maganda yung kalsada dito, espalto, less traffic, and dito ko rin matitesting tong gulong na to. Pero hindi naman ako sa, pero hindi naman sabi na magkakamotehan ako, like magbe-banking ng sobra. Yung chill lang na, no, drive. So ganun lang na testing sa gulong ko. So chill ride lang. Tonight to rise from the ashes.